Isyu One-on-One. Mahalagang sangkap sa pag-unlad ng ekonomiya ng isang bansa ang pakikipagkalakalan. Hindi rito pahuhuli ang Pilipinas noon pa man. Noong panahong bata pa ang sibilisasyon, madaling napapasok ng mga banyaga ang ating teritoryo sa layuning makapagpalitan ng mga produkto sa mga sinaunang Pilipino. Nang maglaon, nabuo ang iba't ibang sistema ng gobyerno dahil sa modernisasyon. Ngayon ay may ahensya na ang isa sa pangunahing atas ay ang pagkontrol sa paglabas-pasok ng mga produkto sa ating bansa, ang Bureau of Customs. Kamakailan ay nabahira ng mga isyu at kontrobersya ang ahensya. May mga sindikatong nakapagpalusot ng mga ilegal na produkto, kabilang na ang droga. Dahil dito, kinakailangan ang mahigpitang pagbabantay sa mga teritoryo kung saan pumapasok ang mga kontrabando. Sa panayam ng Isyu One-on-One kay Customs Commissioner Leonardo Guerrero, binigyang linaw niya ang mga isyu at kontrobersyang bumabalot sa ahensya. Sa edisyong ito, ating alamin ang mga pagkilos, mga programa at mga plano ng Bureau of Customs upang patuloy na labanan ng mga katiwalian at sindikatong sakit ng ulo ng gobyerno. Magandang gabi po, Commissioner Guerrero. Magandang gabi, Cesar, at magandang gabi sa ating mga tagapanood. Diretsahan po tayo, Commissioner. Kayo po ay galing sa military service. How is it like leading an agency battling to clean its image? Alam mo, sa larangan ng pagsasaayos ng isang organisasyon, hindi naman tayo naninibago na, no? Dahil kung maaalala natin, ang AFP na aking pinamunuan nung mga nakaraang panahon ay galing din sa ganong klaseng sitwasyon, kung saan nagsagawa kami ng transformation at reformation. At yun din naman ang challenge na inaharap ko ngayon sa Bureau of Customs. So nung umupo kayo bilang Customs Commissioner, hindi kayo na war shock sa setup, sa nadatnan ninyo? Hindi ba kayo natakot, nag-alala? Yun lang siguro ang isang bagay na gusto kong i-highlight, no. Iba kasi ang sitwasyon sa Armed Forces of the Philippines at iba rin ang sitwasyon dito sa Bureau of Customs. Unang-una, ibang kultura, ibang mga tao, ibang environment mo, operational environment mo, iba ang mission mo, ibang priorities. So when you say iba ang tao, anong ibig sabihin nyo doon? Sa military, clean, dito hindi clean. Paano ba? Iba kasi pagkaharap mo mga sundalo, no? Okay. Maintindihan natin kasi ang military organization ay may sariling set of rules and regulations, ang military justice system. Dito, pag sa civilian agency, meron tayong civil service laws na sinusunod na totally different. So, yun ay isang sinasabi nating challenge na dapat nating harapin para siguraduhin natin masaayos natin ang organisasyon. So when you accepted this job, what was the marching order of the President? Alam mo, si Presidente, simple lang ang instruction sa akin. Sabi niya sa akin, gawin mo ang trabaho mo, linisin mo ang ahensya. And when he said that, hindi ka ba natakot sa bigat ng responsibilidad? At the back of your mind, nagsasabi siya, baka hindi mo kakayanin yan, mapapahiya lang tayo. Alam mo, sabi ko, malaking hamon talaga, no? Pero knowing the President at kumpiyansa ako sa suporta at tiwala niya, ang sa akin tinanggap at tatanggapin ko yung hamon. Sabi ko lang sa sarili ko, kinakailangan gaya ng anumang misyon o anumang alituntunin na binigay sa akin, ang sa akin ay dapat kunto pa rin. Okay, sir, nung umupo na kayo, what was the first thing that you did at ano ang nagiging reaksyon ng mga tao niyo dito? Being an outsider, no, importante, especially for a leader who is about to embark on a transformation or reform agenda, importante na makuha mo yung tiwala ng mga tao. So, yun ang una kong prioridad. So you're here for the transformation? Yes, and of course, to fulfill yung mission ng Bureau. Which is, kung titignan mo, ang primary mandate ng Bureau is to collect revenues for government, protect our borders, and facilitate trade. But of course, overarching dito yung principle at saka priority natin ng eradication of graft and corruption, and of course yung isang prioridad na ating Pangulo, yung laban sa illegal na droga. Why is it
why is there an accusation that says na corrupt, marumi, at maraming anomalya? Why is these things going on? Maintindihan mo kasi, no, ang ahensya ng customs ay responsable sa kalakalan. Maraming goods, maraming mga bagay-bagay na dumadaan dito, mga transaksyon na kung titingnan mo ay milyon-milyon at bilyon-bilyon ang halaga. Okay. So, nandun ang pagkakataon ng oportunidad. And given yung sinasabi nating climate, the systems, the processes existing, no, sa isang ahensya, hindi maiiwasan na yung oportunidad ay lalabas. At mayroong mga taong nangangailangan na kukunin itong oportunidad nito for their personal gain. Okay. So, nung sinasabi nyo sa mga tao nyo na eto ako ngayon, kailangan tayong magbago, kailangan tayong magsimula muli, gaano kahirap para maintindihan nila ito at sila ba'y nanumpa sa inyo na susuporta sa inyo? Hindi naman sa ni-require ko sila manumpa. Okay. Alam mo, as a leader, as a commander, ang sa akin lang lagi is leadership by example. Set the example. At ako naman naniniwala, no, kasi bago ako dumating dito sa customs, pinamunuan ko rin ng marina, no, kahit sa maiksing panahon. At ganun din naman ang problema doon. Kinakailangan isaayos ang sistema, kinakailangan isaayos ang organisasyon. At yun din ang ginawa ko rito. Ang importante kasi dito, pag nakikita ng iyong mga pinamumunuan na ikaw ay matino, na ikaw ay tuwid, na ikaw ay tapat, ikaw masipag, wala silang dahilan para hindi katularan. At wala silang dahilan para hindi sumunod sa iyo. At nakikita mo sa kanila na sila naman ay supportive? Ako ay natutuwa naman, no, na ang karamihan naman sa Bureau of Customs ay sumusunod at nagpapatupad ng kanilang tungkulin. Pero sabi nga sa iyo, malaking hamon dahil hindi naman lahat sa masasabi natin ay masasabi natin nagbago na. At ako'y aminado doon. Kaya nga sabi ko, patuloy ang hamon, no, patuloy ang aking pagsasagawa ng reforma dahil alam niyo naman ang problema ng customs, hindi naman ito nangyari overnight at hindi rin masusunod. Sigaw po, Commissioner, ng mga critics ay kailangan may masusing lifestyle check para sa ating mga tauhan. Ito ba'y gusto nyong ipagpatuloy at ginagawa nyo sa kasalukuyan? Alam niyo, itong lifestyle check dito sa Bureau of Customs ay ginagawa sa kasalukuyan. No? May mga ahensya tayo ng gobyerno na tumutulong sa Bureau of Customs para hanapin yung mga tiwali at siguraduhin na hindi sila manaig dito sa ahensya. Kasama na dyan ang ating Department of Finance kung saan meron tayong Revenue Integrity Protection System or services na nagko-conduct ng mga background check sa ating mga empleyado. Sa Customs din, meron din tayong mga opisina dito, no, na responsable sa pagpapatupad ng ating integrity systems. Na meron ngayong mga inimbestigahan? Meron talaga. Aha. Meron naman. At meron din kinasuhan na. At meron natanggal na. At ano po yung status ng mga kaso ngayon? Karamihan ng kaso maintindihan natin, no? We had to observe due process. May mga kaso na ongoing hanggang ngayon. At may mga kaso, sabi ko nga sa'yo, na-resolve na. Yung iba na-dismiss, na-suspend. At yung iba, masasabi natin na na-elevate yung kaso nila dahil nakikitang pwede sila i-prosecute under the court. So, ito yung mga ongoing. Ang mga Isa po sa mga inimbestigahan ngayon ng Malacanang at saka isang task force na nag-iimbestiga, isang dating district collector na na-promote pa. Maraming nag-aalangan kasi, bakit kailang i-promote pa ang isang dati ng nakasuhan? Ito ay isang katakatakang hakbang at medyo para bagang merong mali along the way. How do you disprove this, sir? Alam nyo, sabi nga sa inyo, ang mga appointments dito sa Bureau of Customs, especially for yung mga high positions ba, district collectors, deputy commissioners, including myself, rests upon the President. So, ang masasabi natin dito, no,
hindi natin dapat questionin ang desisyon o ang wisdom ng appointment ng President. And I am in no position to question that either dahil ako mismo ay isang presidential appointee. At nakita mo naman, nung ako in-appoint dito, nagtaasan din ang kilay ng mga tao. But how do you defend the appointment of the President? Can you vouch of the integrity of the promoted district collector? He is competent, he is qualified, and I'm sure na katulad ko, dumaan niya sa masusing vetting process sa Malacanang bago na-appoint ang sino man. Sir, isa po kasi sa lumalabas ngayon ay yung meron pang isang dating customs official na naiulat na naging mayamang-mayaman dahil nagpapasok ng mga spare parts at ito'y matagal na, no? Pinapasok through containers, umabot to ng 1,500. Can you confirm this? Paano to at paano nyo i-disprove ito? Hindi ko na kinakailangan disprove yan. Unang-una sabi ko, mga reports na nalathala sa dyaryo. Okay. Pinaimbestigahan natin yan. In fact, sabi ko, dahil nga sa history ng ahensyang ito, marami nang nangyari na even before my time na reportedly mga accumulation of ill-gotten wealth, lifestyle na extravagant. Yung sabi nga natin, yung taraw. Lahat yan, iniimbestigahan at lalo na sa panahon ko. Yung binabanggit mo, although ayaw mo banggitin ang pangalan, hindi ko na rin babanggitin ang pangalan dahil hindi mo binanggit. Pero sinasabi ko nga, ito ay naimbestigahan at ang resulta ng mga investigasyon na ito ay pino-forward ko sa ahensya na dapat na magsagawa pa ng iba pang mas masusing investigasyon para malaman ang katotohanan. Even if we do our job, na talagang medyo sacrifice talaga kami, lalo na mga tao ko, sir. Kasi kung makikita nyo yung operations namin, sir, hindi lang naman kami ang bumubuo ng x-ray. Meron din kaming mga coordinators na nakabilad sa araw, nagaano, na ulan araw, nandyan sila to facilitate yung entry ng mga containers sa x-ray machine. Kung minsan po gusto ko maiyak kasi hinahanap ko yung corruption na yun doon sa grupo Wala naman ako nakikita. Kung minsan nag-uusap-usap, meron, bakit sinasabi nila meron? Sir, nakikita nyo naman, paano tayo makakagawa ng ganyan? That's why, pag ako nakakausap po ng mga kaibigan, and even my family, even my wife, sinahanap niya, meron palang ganyan dyan. Sabi ko nga, nasaan? If people would not be upright, we are not saying that officials at Bureau of Customs are all righteous, no? Okay. Siyempre, but we should be... They are just human beings. Yes, but of course, we follow the instructions that there should be no take. Meaning, you do not get anything in exchange of your services, because as government workers, we should work based on the mandate given to us. Sa dami niyang iniimbestigahan ninyo, Commissioner, nakakatanggap ba kayo ng mga death threats? Death threats? Alam mo, bago pa ako dumating dito, may bantana Paano? Pakikwento sa amin. Ang importante ron, sabi ko, hindi tayo matitinag nito mga bagay nito. Alam mo, sundalo tayo for 38 years. Yung sabi nga natin, pag sundalo ka, isang paa mo, nasa But you hukay are na. confirming, sir, na talagang tinakot kayo? Meron na. In fact, sabi ko, hindi lang naman ako. When I talk to the past commissioner, sabi nila kasama yan, goes with the territory. Bakit kayo tinakot? Dahil umalma kayo, pinaimbestigahan nyo? Hindi, sabi ko nga sa iyo, alam mo nang dito sa customs, hindi naman sikreto na may mga sindikatong nag-ooperate dito sa loob at sa labas. Okay. So sindikato, sir, na anong klase sindikato? Sindikato involving players, fixers, and corrupt customs officials. Involving high-ranking customs officials? High-ranking, low-ranking. So ang dami pala. Marami yan. Galing sa baba hanggang pataas. Yun na nga, si Presidente na mismo nagsabi nga niya, hindi ba? Sabi niya, bantayan mo yung mga nasa x-ray. Okay. Bantayan mo yung examiners, mga appraisers. Okay. Sabi niya, bantayan mo yung nagwagwadya ng mga gates. Kasi lahat yan, hindi naman masabi nga natin, hindi naman ito, inaamin naman natin, hindi naman lulusot yung may ibang kontrabando dyan kung hindi rin itong mga tiwaling empleyado na ito ay involved. Had there been any instance when you sat down
na may nag-offer sa inyo. Etong para sa inyo, wag mo na kaming paproblemahin dito. Yung mga tao ko, meron. Nilapitan. Nilapitan. Para lumapit sa inyo. Pero knowing, sabi nga, knowing yung aking stand no, against corruption at saka knowing yung how I value my reputation and integrity. So sir, nilapitan yung mga tao ninyo? Mayroon. Tapos inoperan para lapitan kayo? Hindi nga sabi ko sa inyo bago ako nag-assume dito, meron ang kumakalat na balita sa social media at meron na nagsisirculate na mga notes na nagsusulisit ng 100 million para daw pasalubong para sa akin. O, pasalubong? Oo, pasalubong. So sir, nung sinabi sir na pagpalakas naman tayo kay Commissioner, paano sinabi ng mga tao niyo sa inyo? Ay nako, sabi ko, kahit sa ngayon. Pero sir, lumapit yung tao sa inyo. Yun yung tao ninyo, nilapitan nila, tapos yung tao ninyo nagsabi sa inyo. Ang sinasabi ng tao ko, sir, may nagsisirculate na balita. Okay. May mga pangalan na may nagsisirculate ng mga notes na nagsusulisit para daw sa iyo. Okay. May mga text messages na nagsisirculate na nagsusulisit para sa iyo. Susulisit saan? Kanino? Ang mga importers, Okay. Brokers? mga brokers. So, Mga sindikato? sa madaling salita, pinagkakitaan nila yung pangalan ko. And you believe kumita sila? Ewan ko. Knowing na, alam mo, ito ay sinabi na rin sa akin ng mga naunang commissioner ba, na this is something to be expected. And siguro naman, since bago ako rito at hindi ako kilala ng mga tao dito, palagay ko may kumita ron. Kinagat nila yun, thinking na ako'y walang pinagkaiba, na ako'y bibigay. So, anong palagi sinasabi niyo sa mga tao niyo? Paulit-ulit. Paulit-ulit. Ano po yun? Even during conferences, sinasabi ko, ako wala akong hinihingi sa inyo ni isang kusing. Okay. Ang hinihingi ko sa inyo ay matapat na serbisyo. Mangolekta tayo hindi para sa tara. Mangolekta tayo para sa gobyerno. Dahil kinakailangan ng ating pamahalaan ang revenue para mapatupad natin ang build na Pero so programa. nakakatukso ang mga offer sa inyo? Ay, sus, alam mo, sabi ko sa iyo, sa edad kong ito, mas nag-survive ako ng 38 years sa military. Ako ay walang bahid ng kahit na anumang anomalya o korupsyon doon. Ngayon pa naman, sisirain kong pangalan ko. Ngayon pang malalaki ng aking mga anak at tinatanaw nila ako. Kinikilala nila ang reputasyon at magandang pangalang. Bakit sir, magkano ba ang sweldo ng Customs Commissioner? Para lang malaman ng mga tao. Salary grade 30. Salary grade 30 is 100? Mga 140, less 50,000 na sabihin mo na lang na taxes deductions. So, ang take home ko mga 80, 90 monthly. Sapat na ba yun, sir? Hindi ko naman kinakailangan na may retired na ako sa totoo lang. Tapos na yung aking mga anak, nagtatrabaho na lahat. Masaya na ako kung ano meron ako ngayon. Wala na akong hangaring iba pa. And because of this, yung sinasabi mong kailangan maging malinis tayong lahat, marami ba ngayon na parang si Commissioner ayaw tumanggap, so anong kalakaran ngayon dito? Dapat lang hindi sila tatanggap dahil sabi nga sa kanila, pag nahuli ko sila, pakakain ko sa kanila yung pera na yun. Meron na ba kayong nahuli, sir? Meron na nahuli. Ilan? Ito nga, hindi nang... Hayaan mo na, kasi ongoing pa yung operation. Kasi sir, gusto lang nang malaman ng taong bayan. Paano nyo hinuli at ano itong mga ginagawa nila? Specific lang. Hindi, sabihin ko na lang, may nahuli kami. Isang tao dito na nagpaikot-ikot, may dalang baga na may pera. So, dala ng bag na may pera, sir? Para pambayad, para panglagay, pangusot? Diretso na sa bangko, deposito na. So, minsan din siguro baka may transfer ng bank to bank na lang. Gano'n na talaga. Gano'n na talaga. Ganun kalala. Pero sabi nga sa inyo, ako'y hopeful pa rin. No? Dahil although meron tayong mga ganitong klaseng insidente, ang pagmamalaki ko lang siguro no, ay kahit paano ang redeeming factor namin dito, yung ibang aspeto ng aking trabaho, ng aking alatuntunin, natutupad naman. Okay. Sir, going dun sa mga accusations na hindi masyadong nagagampanan ng customs, yung may mga lumalabas na shipment sa drugs, nakakalusot, paano nyo to ini-ensure na hindi na ito mangyari? Alam mo, mahirap sabihin na ati-assure ang ating publiko, no? Ating mga mamamayan na walang lulusot. Given the situation at saka yung current capabilities ng Bureau of Customs. Bakit sir? Ano bang capability lang? Unang-una, napakalaki ng teritoryo na
saklaw ng Bureau of Customs. Okay. You're talking about ports, seaports, airports. You're talking about warehouses. You're talking about mga container yards. Napakaraming taong nagtatransact ng business sa customs. Okay. And you are talking about a workforce composed of only, currently, 3,000 personnel. 3,000 person involved lang dun sa pag-insure na We have 17 major ports and 39 sub-ports. A So total of- kulang ito, sir. Kulang talaga. Gaano pang kadami ang kailangan? Alam mo, ang strength ng ang plantilla positions kasi sa customs is 6,000. Pero we're reviewing this. In fact, talking about border protection, sabi ko ako yung nag-propose nga, ako yung nagre-request ng additional 1,500 para sa ating customs border police force. Specifically to secure yung border natin, border protection. Kasi yan ang dahilan eh. Diyan pumapasok at lumalabas ang mga goods dito sa ating bansa. It will need around 2 billion pesos. Pero hanggang ngayon, pending pa, hindi pa na ano. And that is manpower alone. For yung enhancement ng intelligence and enforcement capabilities natin, kinakailangan natin ng equipment. Kinakailangan ng x-rays, scanners, mga analyzers, kinakailangan natin ng mga testing kits, lab equipment. So kulang yun, wala tayo nun. Wala. Meron tayong nakaschedule for procurement, pero alam mo naman kasi, no, procurement takes time. And apart from that, yung ibang equipment kasi natin aging, so we have to replace them. Isa pang problema natin dito pagdating sa border protection is yung sinasabi natin being able, no, to target itong mga suspicious shipments. Okay. So kinakailangan natin ng computer system para doon. Targeting. So wala pa tayo dun. Meron tayo, pero again, yung sistema kasi natin dito, ating computer systems, aging na rin. Kinakailangan natin palitan. At alam mo, hindi ganun kadali magpalit ng sistema dito sa Bureau of Customs, considering na dapat ang replacement system mo should be able to not only migrate yung old system, but also make sure na may continuous operations. Otherwise, madi-disrupt yung trade natin dito. So with this present situation, sir, you're saying hindi talaga natin ma-assure na walang lulusot na droga? Palagay ko kahit sa ibang bansa, hindi nila masasabing 100% sure. Even ang Amerika, meron nga na napapasukan nga sila ng terorista, tayo pa. Okay. Pero ang importante dyan, vigilance. Kaya ang sinasabi ko sa ating mga stakeholders, tulungan niyo ang Bureau of Customs. Hindi pa pwedeng kami lang. Marami nagre-reklamo, sinasabi corrupt, sinasabi pinalusot. Saan nyo iniisip na pwedeng lumusot? Sa mga, alam mo, pagdating sa mga puerto natin, sabi nga sa inyo, even yung sa puerto natin, you're talking about dito lang sa Manila. Ilang containers ang nandyan na transaction dyan everyday? Mga 2,000, 3,000. Okay. 3,000 containers ang dini-discharge everyday. Ang So pinaprocess. posibleng doon talaga. Ihalo lang. Madali. Tignan mo yung capability ng x-ray natin. Kung susuriin mo na masusi lahat yan, hindi matatapos yung 3,000 na maipaprocess sa isang araw, and that is why we have yung mga systems natin, sinasabi natin selectivity systems, to be able to weed out yung highly suspicious and high-risk shipments. And that depends on a, sinasabi natin, reliable computer system. Posible pa ding makalusot. Meron talaga. Pero ito nga, maraming paraan. Meron in the past, meron tayong sinasabing pre-shipment inspection, di ba? Na bago pumasok dito sa bansa natin, meron ng assurance. Ginagawa na natin yon. For bulk cargos, meron tayo yan. Ang hinahabol natin ngayon is yung containerized, kasi karamihan ng mga pinagpapasukan itong mga kontrabando nito ay sa mga containerized shipments. Iyon ang ginagawa natin ng paraan na para maayos natin ang ating mga policies nang sa ganon, itong pre-shipment inspection, ma-cover din itong containerized shipments. So, maliban dito, masusi rin natin pinoprofile ang mga importers at saka mga consignees and brokers. Meaning, pag mayroon tayong nakita ng mga consignees, brokers na medyo alanganin, automatic ni-review natin. At yung mga nakita na natin na nagkasala o nagkaroon ng problema o na-involve sa irregularidad o anomalya, kaagad-agad natin kinakansila. So, sinasabi yung mga sindikato. Sindikato para sa mga lagay, sindikato para din sa drone. Maraming sindikato talaga, iba-iba. Marami. Marami. So, what are the syndicates, sir, involved in? Mainly smuggling. Smuggling. All forms of smuggling. Smuggling drugs, smuggling alcohol, smuggling cigarettes, smuggling fuel, lahat yan. Smuggling rice. Okay. So we're talking of how much? Figures? Yes.
Ito lang, no? Magkano ba yung total na binigay sa akin? Mga 5 billion na ata from January to date. Okay. Seized goods. Oo. Seized goods, Okay. 5 billion. Oo. January to date. At nakakalusot ang nalugi ang pamahalaan natin. Alam mo, aminin natin, no? Maliit, palagay ko, maliit yung 5 billion na yan. May mga iba pang na, kasi sa ngayon lang, nakikita na natin anong issue. Sinasabi nila, may nakalusot daw na processed meat. Yes. May nakalusot daw na basura. Okay. May nakalusot daw na mga illegal drugs. May nakalusot daw na mga ukay-ukay. So kung kukwentuhin mo lahat yan, sabi natin siguro hindi lang, I do not want to speculate, pero definitely it's a substantial amount of lost revenues, mga leakages sa revenues yan, na dapat nating kunin at dapat natin na maano. At Lost revenues para sa basura, sir. basura, may revenue ba doon? Pero sir, yun nga, natas na yung basura ngayon. Kayong biniblame eh. Galing sa Australia, galing sa Canada. Ano mo? Paano ba yan? Bugbog sarado customs. Oo nga eh. Alam mo, sa totoo lang, Ah, yung issue ng basura na yan, matagal nang nangyayari. okay. Matagal na nangyayari. Matagal na sa dati pang administrasyon. Na-highlight lang itong Canada dahil ilang taon ba ito? 6 na taon ba? O bago na-resolve. When in fact, itong panahon ni Presidente Duterte, itong issue na is South Korea, kabilis nating nasolusyonan. So, hindi... Marami pa daw mga containers na baka basura din ang laman. Ganun talaga. Alam mo, sabi nga sa'yo, ang customs ay gwardiya lang. Okay. Gwardiya lang sa pintuan. Parang sa eskwelahan yan eh. No ID, no entry. Hindi naman papasok yan, yung mga goods na yan, kung wala rin sila mga permits. Okay. So, ang ating mga customs personnel na nagbabantay ng ating mga puerto, bago pumasok yung shipment na yan, unang-una hinahanapan ng dokumento. Ito mga canned goods na sinasabi, hindi naman makakapasok yan kung walang sinasabing certificate of product registration at saka license to operate ng mga importers. Ang ating mga unprocessed meat, hindi naman papasok yan kung walang certification ang Bureau of Animal Industries at wala ring certification o inspection galing sa National Meat Inspection Service. Okay. Ang iba pa mga goods, ang drugs, yung mga medications, medicines, hindi papasok yan kung walang certification galing sa FDA. Ganon din sa mga ibang electronic goods o anumang goods, lahat yan hindi naman papasok, walang ICC, walang certification na, lahat yan. So sa madaling salita, it is unfair naman, grossly unfair naman to say na lahat ng mga iba dito nakikita nila ngayon dyan, ipinalusot ng customs. Pinalusot or nakalusot or maybe inefficient yung ibang mga tao. Ang sa akin lang dito, sabi ko nga, kinakailangan magtulungan ng mga ahensya. Hindi pwedeng customs lang sasabihin magbantay kayo dyan. Dapat yung ibang ahensya, magbantay din sila. Siguraduhin nila na yung mga binibigyan nila ng mga permit, yung mga tama rin. Katulad dyan, yung mga basurang pumasok na yan, ito hanggang ngayon may issue pa tayong tungkol sa processed engineered fuel. Correct. Pumasok yan dahil sinertipika ng DENR, ng Environment Management Bureau, na pwede yan. Ang problema, nung pagbukas ng ibang... Have you coordinated the DNR already? Nag-usap naman kami. Kaya sabi nga, alam nyo, mas maganda sabi ko na dapat magtulungan ng mga ahensya. Hindi yung sa media nagbabatikusan ba at nag-ano. Ano ba naman ang bagay na hindi pag-uusapan? So what's the marching order as intelligence chief? Of course, to detect and identify people that are colluding with those individuals trying to circumvent the law, trying to bring in illegal goods, and for people that accept and tolerate the demand for money or extortion. Despite the efforts of your office na hindi makalusot ng mga kontrabando, drugs, mga basura, nakakalusot pa rin. Don't you think that you are party to be blamed for this? We accept that. We do believe that it is part of our responsibility of having some like yung garbage to
pass under our watch, but we still focus on improving our countermeasures. In fact, very recently, we acted on a complaint that a new importer, probably a 3-4 months, a 4-month old importer, had transacted with a lawyer. It was later found that he was a former deputy commissioner of the customs. So it was a recent operation that was conducted. So kinasuhan nyo? Jointly with the NBI, we had a entrapment operation, and of course we wanted to check whether he was really colluding with a customs official. Automation, introduction of fully automation on every transaction of the customs. And if I may add also, this is to prevent the person-to-person contact. Pag sinabi mo kasing automation, di ba, sa machine lang tayo nakikipag-usap. Okay. And sometimes, sabi nga nila noon, pag nagkaroon ng person-to-person contact, doon nagkakaroon ng corruption. Diba? Now, kung gagamit lang sila ng machine and kami rin, kakausapin namin sila sa machine, walang person-to-person contact. Walang bulungan, walang under the table, wala pong ganon. Kundi sasagutin lang natin kung ano lang yung entry. Ng bureau na baguhin, mag-procure ng mga bagong x-ray machine na mas high-tech. And also, sir, yung enhancement, nagpag-profile natin ng mga shipments, dapat yon i-enhance din. Saka yung information na makukuha natin sa mga ibang agencies, kailangan tuloy-tuloy yun. Bakit ang tagal ng procurement, sir? Sir, actually, masyadong seryoso itong sir, may ongoing na po yung construction, sir, ngayon. Construction ng bagong x-ray portal dito po sa Port of Manila. Dalawa po yan. Ongoing na po. So we hope to achieve what? We hope to achieve na pag na operational na siya. Okay. Kasi mas lalo nating siguro mas magiging mas maganda yung lalo na pagka sa image analysis ng kasi mas malinaw, mas mas precise yung So wala makukuha namang natin. Hopefully, sir. Si Com, sir, talagang very strict yan sa trabaho, sir. Very ina-emphasize niya talaga na talagang magmatsyag kami lalo na sa x-ray, kung lahat ng dumadaan. Kailangan talaga gawin namin mabuti yung trabaho namin. Well, because I believe in the ability and the integrity of the commissioner, and I know that he will make a difference in this agency. He's a good man with good reputation. Wala po kaming nakikita na sa kanyang mga sinasabi sa amin, kuminsan walang korupsyon, avoid corruption. Naniniwala ka sa kanya? Naniniwala po kami Na ano? na talagang dapat ipanatili ang integridad ng Bureau. Ini-emphasize niyo, sir, na kailangan talagang gwardiyahan mabuti. This is the reason why napakaraming militar ngayon dito sa Bureau of Customs. Hindi naman. Alam mo, sabi ko, ako'y na-assign sa Marina. At nakita ko naman yung sipag ng mga ating mga civilian employees. In fact, dito rin sa Bureau of Customs, ako, I'm highly impressed with yung dedication ng ating mga empleyado. Siguro, ang reason lang naman kung bakit ako may mga kasamang mga sundalo dito, pinasok natin ng mga military is, hindi naman pwedeng ako papasok na mag-isa lang dito. Gaano nga ba kadami ang mga sundalo na naipasok nyo ngayon? Dalawa lang naman DEPCOM na, si DEPCOM San Juan at saka si DEPCOM Ramiro. Okay. Sila, dalawang DEPCOM. Dalawa lang militar? Yung mga nasa intelligence and all. Pero i-emphasize natin, hindi sila military, retired yan. Lahat. Okay. Wala namang active dito. Puro Military retired. background. Military background. So walang active ngayon? Wala. Kasi sabi ng Presidente, i-deploy niya yung mga militar dito. Meron tayo mga taga-AFP na tumutulong sa atin. No? Okay. Pero they are deployed dun sa mga different regions. And they are not... Wala dito? Ano lang naman sila on call.
On-call lang sila. So anytime na kinakailangan namin ng augmentation para sa law enforcement, kasi yun naman talaga ang reason kung bakit meron ng augmentation tayo, no, coming from the uniform service, is to help us mo sa law enforcement function. So ang tumutulong sa atin ngayon, ang nakadeploy dito ngayon, ay yung mga Coast Guard personnel. And they are helping us. Pero bakit kailangan military, sir? Bakit military? Alam mo yung mga military, mga Coast Guard, 24/7 yan eh. Hindi mo kinakailangan na utusan na, magbantay kayo dyan 24/7 Because na. the man in uniform are proven to be of integrity and Kasama na rin yun. discipline. Disiplinado mainly. Disiplinado mainly. And sabi nga ni Presidente, ano yan eh, maaasahan, no? Pag binigyan ng tasking o trabaho. Medyo po binabatikos kayo ngayon ni Senator Lacson na inefficient at kailangan talagang top to bottom revamp. How do you react to that? Alam mataas ang respeto ko kay Senator Lacson. Tanggap ko na marami pang aayusin dito at tanggap ko na hamon yan sa aking liderato. Ang sa akin lang sana. And he is calling for an investigation. Handa tayo. Okay. Handa tayo, sabi So ko wala sa'yo. kayong iurungan, wala kayong ginatakutan. Yung sinasabi niya nag-auction ng shabu ang Bureau of Customs. Yes. Hindi naman sa pag-ano, hindi kami nag-auction ng shabu. Ang in-auction namin tapioca starch. Bakit ka nasabi yun, sir? Hindi ko nga mawari, sabi ko. Pero I respect his opinion. Depende kasi kung ano yung impormasyon na nakaabot sa kanya. Sir, gusto lang naming malaman at gusto rin malaman ng sambayan ng Pilipino. Itong hamon sa inyong departamento, ano ang mga nakalatag ng mga programa para makontento yung mamayang Pilipino na meron talagang kailangan na pagbabago dito sa Bureau of Customs? Alam mo, top of my agenda talaga is yung graft and corruption. Fight against graft and corruption. And you're ready to fire anyone? Alam mo, sa totoo lang, gigil na ako. Okay. Marami na bang ipa-fire ngayon, sir? Alam mo, inabutan lang ako ng eleksyon eh. Okay. Inabutan lang ako ng eleksyon. So maraming ipa-fire kayo, sir? Marami na nakasalang. Marami mga kaso? Hindi na natin iyan. Basta kasama na dyan na incompetence, inefficiency. Mga ilan, sir? Hindi ko na rin sasabihin. Pero Aabot ng 20? More than? medyo siguro. 100? Hindi naman siguro 100. Okay. Hindi naman 100. Tayo naman ay naniniwala naman sa sinasabi nating due process at saka yung proper evaluation ng performance. Okay. So graft and corruption yung priority nyo? Yes. Getting rid of the graft and corruption. Ano po ang kasunod? Consistent doon sa effort natin ng graft and corruption, of course, kinakailangan natin ayusin yung mga systems and processes natin. Kasi yan nga, kung hindi maayos ang systems and processes mo, that breeds graft and corruption, that provides opportunities for graft and corruption. So along this line, yung sa improvement ng systems and processes natin, nilayout ko yung 10-point priority program ko. Na una-una, sabi nga natin doon, para maayos ang sistema, iwasan natin yung discretion, iwasan natin yung minimize natin yung human contact. So, computerization. And I believe ito rin yung priorities ng mga nakaraang commissioners na hindi na masyadong na ipatupad. Pero ako talagang desidido ipatupad sa pagkakataon ito. The TARA system? Ang TARA system, mawawala yan kung magkakaroon ng transparency, kung mawawala yung opportunity for human contact. In fact, sabi ko sa computerization program namin, apart from yung streamlining yung processes natin dito, pinipilit namin na lahat ng mga transaction dito ay gawin ng online. Okay. Including payments. Sa ngayon, yung sa E2M natin, yung computer systems natin dito, ang payment ng tariffs and taxes, duties is online na sa bangko. However, for other transactions requiring fees and charges, dito pa rin sa cashier dito. So, ang inaano ko dyan is online payment na. Similarly, sabi ko, to improve yung transparency, lahat ng documents ngayon dito ay properly tagged na. So, may document tracking system tayo dito kung saan ang ating mga stakeholders, kung meron silang gustong verification, kunin lang nila yung document na reference number, malalaman lang kung nasang opisina yon. Okay. At malalaman lang kung ilang oras o ilang araw na nasa opisina na yon.
Meron din tayong customer care service. Dati hotline lang, tatawag ka. Okay. Ngayon, customer care service na pwedeng online, magkondak ka ng verification, online, mag-submit ka ng mga documentary requirements mo. Para sa ganun, ma-process na kaagad yung mga applications and yung actual documents to follow na lang. So ayaw pa ba kayo dun sa mga brokers na mga naglalipana para ito daw isa sa mga cause ng problema? Alam mo, panawagan ko sa ating mga brokers na tulungan ako. Kasi in-emphasize ko nga sa kanila, alam nyo, bago dumating ang importer sa customs, dumadaan sa inyo. So kung anong idikta ninyo sa mga importer, kung anong sasabihin nyo sa kanila, susunod lang naman yan bago sa customs. Ito, hindi ko tinatago ito, sinabi ko na rin sa kanila. Kahit sabihin natin sa TV ngayon. Saan ka ba naman nakakita na quotations galing sa broker na may nakalagay doon, customs facilitation fee? Talaga? Magkano yun, sir? Naka-indicate pa ron, customs commissioner 5,000. Oh. Paano hindi ka naman, alam mo sa totoo lang, makakapagmura ka talaga. Mag-iinit ang ulo mo. Sinabi ko na sa kanila yan. So, anong ginawa niyo nun? Nakita niyo, sir? Si CBI, kinausap ko sila. Sinabi ko sa kanila, paano naman maayos itong sistema na ito kung kayo mismo, saan napupunta yung customs facilitation fee? Wala naman kaming hinihingi fee dito. Ngayon sinabi ko sa kanila. Isa pang ebidensya. Mo, saan ka nakakita ng mga invoices, mga billing statements, saan nakalagay doon customs facilitation fee na naman? Ano ibig sabihin yan? Ang mga brokers natin mismo, they condone this activity. Kaya sabi ko sa kanila, ano ba? Paano natin maayos itong sistema na ito? Even yung mga importers, yung mga chambers of commerce, sinabi ko sa kanila. Ako, sabi ko, I am willing, sabi ko, to work overtime. Risk everything just to facilitate yung trade. Pero ang sabi ko sa kanila, tulungan nyo kami, magbayad kayo ng correct taxes. Sir, marami daw mga ebidensya na nasama sa sunog. Sinunugan ba talaga? Once and for all, gustong malaman ng taong bayan, ano ba talaga totoo at paano natin ilagay sa isipan ng mga tao na ito'y isang pangyayari na walang sinasabi na may tinatago kayo. Yung sunog kasi under investigation pa rin hanggang ngayon. Okay. Sabi nga para impartial at saka objective, kumuha tayo ng outsider to investigate yung Wala ba dapat managot? Malalaman natin yan pag lumabas ng investigasyon, yung resulta ng investigasyon. Ang nag-conduct kasi ng investigasyon is yung Interagency Task Force on Arson. So, posible na pinasunog? Lahat naman pwede. All possibilities tinitignan naman natin. Sabi ko, I would not want to preempt yung report that would be coming out from the Interagency Task Force. Pero ang investigasyon kasi is not only about yung burning incident but all other circumstances and related events leading to and after doon sa incident na yun. Okay, sir. So, you have other projects ongoing para at least malaman din ng mga tao anong ginagawa nyo ngayon? Very soon, we will be launching yung aming improved computer systems. Okay. So, maraming services dito that would benefit yung ating mga stakeholders. So, ibig sabihin, tataas ang revenue pa? Ang habol kasi natin dito is transparency Okay. at saka faster processing time, ease of doing business, kung mabilis ang proseso, mabilis ang bayaran, mabilis ang koleksyon. Transparency, para mawala yung graft and corruption, at least pati yung mga stakeholders natin, mga customers natin, komportable sila, na nakikita nila na tumatakbong papeles sila. Kung may concern sila, kagad nila mapaparating sa amin. And sa amin naman, dahil transparent yan, ako mismo na monitor ko yung mga transaksyon, yung mga tao ko mismo alam nila. Dahil doon, pag meron kang delay, na-alert yung system na flag ka, nakikita ko yun. At ikaw, automatic, meron siyang sistema na warningan ka, i-issuehan ka ng memo, para lang paalala sa iyo na itong transaksyon na ito ay tumatagal na sa iyo. Wala pa kayo balak, sir, na i-insist na kailan taasan ang sweldo ng mga trabahante niyo para at least maano naman sila doon sa tukso? Alam nyo, yan ang pangarap ng lahat ng Bureau of Customs Commissioner. Are you not going to fight for that? Ay talagang paglalaban natin. In fact, sabi ko nga, ang mensahe ko sa aking mga tauhan. Last year na hit Kasi namin. kayo yung talagang nag-aakyat ng maraming pera sa gobyerno. So, dapat nandun yung ano ninyo. Nandun yun.
Last year, na-meet nga namin yung target na collections natin. No? In fact, we surpassed yung target collections for 2018. Magkano yung... na-exceed namin by more than 5-7 billion ata yun. Okay. So target nyo this year? Ang target last year is mga 598 billion ata or something. Target for this year is mga 677 billion. Doable naman, sir? Doable yan. I-double mo? Doable yan. Pero ang punto nga dyan, sabi ko, dahil meron naman tayong lateral attrition at saka incentive program ba. Dito sinasabi pag... Baka may ibang paraan, sir, para ma-encourage sila at ma-motivate sila para gumawa ng tama. Alam nyo, apart from yung salary standard, yung humihingi tayo ng batas, no, para ma-upgrade yung salaries natin dito, may incentive programs tayo. Okay, yung incentive programs, under yung sinasabi natin lateral attrition and incentive law natin, no, meron siya. Apart from that, meron ding mga rekomendasyon na yung mga part ng collection, mga service fees and all, baka pwedeng iba i-channel natin sa ating mga empleyado para sa ganun, ma-upgrade din naman yung salaries nila. Pero these are just, all of these are proposals and we are preparing the necessary submissions, no, to have these proposals presented sa ating mga superiors. Sir, mensahe niyo po sa mga sindikato. Naku, kung pwede lang, tigilan nyo na. Alam nyo, ang Bureau of Customs hindi magdadalawang isip na labanan kayo. Bilang ng panahon ninyo, maawa kayo sa ating bansa. Palagay ko naman sa tagal-tagal nyo ng kumita dito sa Bureau of Customs, nagsawa na rin kayo, no? Pero darating din ang araw ninyo. Sabi nga ni Presidente, lahat ng mga tiwali, meron kayong kalalagyan. Sa mga nagpapalusot ng droga? Isa pa yun. Bilang na rin ang araw ninyo. Kasama ko ang PIDEA, kasama ko ang AFP, kasama ko ang Philippine Coast Guard at iba pang ahensya ng gobyerno na nagtutulong-tulong kami para sugpuin ang illegal na drugs. At umasa kayo sa ating mga mamamayan, no, na limitado man ang aming kapabilidad dito sa ating Bureau of Customs, kami naman ay nagsusumikap at nagsusumikasig, no, para ipatupad ang aming mandato. Sa mga nagpapapasok ng mga basura sa ating bansa? Lahat yan, sabi nga, tigilan nyo na nga, pwede ba? Sawan-sawa ng ating mga taong bayan. At sa pagkakataong ito, hayaan nyo naman na maayos natin ang sistema para naman sa kabutihan nating lahat ito. Commissioner Guerrero, sino po si Commissioner Guerrero sa kanyang pagkatao, sa pagharap niya sa Panginoon tuwing gabi, nagdadasal siya, sa kanyang pamilya, gaano siya kasimple, integridad at kabuuan ng kanyang pagkatao? Alam mo, Cesar, hindi ako komportable na pag-usapan ng sarili ko. Kasi gusto malaman, sir, sino ba to? Corrupt ba to? Matino ba to? O ano ba siyang klaseng tao? Siguro magandang kausapin mo yung mga tao na nakakakilala sa akin. Dahil pag ako, ito nang galing sa akin, sabihin la, tumamang ito, ano ito. Nabubuhat ng bangko, hindi ko ugali yun. Palagay ko naman sa 38 years in the service ko, napatunayan ko naman kung sino. Gaano kahalaga ang reputasyon at pagkatao na kailangan maging buo sa mata ng pamilya at sa mata ng Diyos? Alam mo, napakahalaga ng reputasyon ng tao. Sabi nga, yung profession mo, ang iyong pang araw-araw na gawain, pansamantala lang yan. Pero ang reputasyon na iiwanan mo, dadalhin niya ng mga anak mo, ng mga apo mo, at dadalhin niya ng lahat na nakakakilala sa'yo. Bakit po kayo naging emosyonal, sir? May mabigat ba na dahilan? Mabigat ba ang trabaho ninyo dito na parang naapektuhan kayo? Alam mo, maliban sa hamon kasi, iba ang pressure dito sa Bureau of Customs. Marami kang bagay-bagay na dapat natimbangin, na dapat tingnan, suriin, pag-aralan. Eventually kasi ang responsibilidad nasa akin eh. Magtagumpay, magkamali, sa akin ang bagsak.
At sa pagkakataong ito, sabi ko, maraming bagay na wala sa kontrol ng isang commissioner. Limitado ang kapangyarihan ng May commissioner. pagkakataon ba na gusto niyo sumuko, sir? Ay, naku. Wala sa bokabularyo kung sumuko. Okay. Ang sa akin hanggat kakayanin gagawin ko. At sabi ko, ako'y nag-chief of staff, nakailang posisyon akong hinawakan doon sa ating AFP. Ako'y nag-deliver. I never failed. I may have made mistakes, but I never failed in my mission, and I do not intend to fail now. Sa dasal niyo ngayong gabi, anong gusto niyo sabihin sa Panginoon? Bigyan pa ako ng lakas at bigyan ng linaw at liwanag ang pag-iisip ng aking mga pinamumunuan at ang aking mga kasama dito sa industriyang ito. Ang mga importers, ang mga brokers, lahat sila na nagtatransact ng business sa Bureau of Customs, sana maliwanagan ng kanilang pag-iisip. No? Na alam niyo kung kinakailangan nating ihaw ng ating bansa. Ay magagawa natin ito kung tayo magtutulong-tulong. Kaya sabi ko, ang mensahe ko sa kanila lahat yan, mga sindikato, tigilan nyo na maawa kayo sa bansa natin. Siguro sa pagkakataong ito, sa liderato ng ating presidente, bigyan natin ng pagkakataon ng pagbabago. Pagtulungan natin. Commissioner Guerrero, kami po naniniwala, isa kayong mabuting tao. Sana po magtagumpay kayo sa lahat ng inyong mga tikain. Maraming salamat po sa pagpapunlak na interview. Salamat sa Isyu One-on-One.